Nasubukan mo na ba ang lutong Ilocano na to sa manok? Parang si Dora yung nagtatanong. Kung hindi pa, nako, you are missing half of your life. OA. Today, magluluto tayo ng... Actually, hindi ko alam ang tawag dito eh. Hindi rin alam ng daddy and auntie kong mga Ilocano ang tawag dito, pero madalas daw nilang lutuin ito sa Ilocos. At kahit yung mga Ilocano kong followers, dahil nagtanong na ako nito before sa Facebook, ay wala pong nakasagot. Hindi rin naman ito tinolang Ilocano, kaya tawagin na lang natin itong Ilocanong luto sa manok na may ampalaya at sotanghon. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Architect CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients na madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa description box below. Kaya kung gusto mong matuto magluto niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Una guys, ganito ginagawa namin sa manok dito sa bahay. Ayan, bago ko hugasan yan ay nirarab namin ng maraming asin para mabawasan yung lansa ng manok. Kahit ako ayoko yung lasa ng lansa ng manok sa ulam. Ayan, lagyan nyo lang ng maraming asin. Pwede nyo yung isa-isahin ng pag-rub sa chicken na para mo lang hinihimas. Ay, sana all hinihimas. Then saka ko yan huhugasan. Hinuhugasan ko yan ng 3 beses. Guys, I recommend pala na mas maganda kung native na manok ang gamitin nyo dito. Mas masarap po yun. Habang nililinis natin yung mga manok ay shoutout muna kay Joyce Mariano, Sofia and Shania, Chris Rodriguez, at Jenny_24. Ayan, pagkahugas ng mga manok ay ilagay na natin yan sa ating kaserola. At meron tayo ritong luya at para mas lumabas ang flavor niya sa ating lulutuin ay bukod sa hihiwain natin yan sa medyo malalaking piraso ay i-crush or pipit-pitin natin yan. Hindi ko na to hihiwain ng maliliit kasi hindi naman lahat gustong nakakakain ng luya at saka sa Ilocano version ay malalaking piraso lang talaga at pinitpit lang. Ilagay na natin yung ating mga luya, kapiling ang ating mga manok. Buti pa yung manok, may kapiling. Oo. Ang purpose ng ating luya ay para bawasan ang lansa ng manok at yung lansa nitong ating bagong isda. Ayan, ilagay na rin natin itong ating bagong isda. Ito po yung nabibili sa palengke na sabaw na lang. Kung yung nabili nyo po ay yung may kasama pang dilis, ay lagyan nyo lang po ng kaunting mainit na tubig at durugin nyo ng tinidor yung dilis at salain nyo lang bago ilagay dito. Ayan, binuksan lang natin itong ating kalan at hinalo lang natin ito ng kaunti para ma-incorporate yung bagoong sa ating mga manok. Yung dami pala ng ilalagay nyong bagoong ay depende po sa panlasa nyo at depende po kung gaano kaalat yung brand or yung tindang bagoong sa binibilhan ninyo. Don't worry guys, magtutubig pa yan. Magre-release pa ng tubig yung mga manok natin dahil may 75% water content po ang mga karne ng manok. Ayan, takpan muna natin ito. Kumbaga parang isasangkutsan natin yung ating mga manok sa bagoong at luya. Ayan, kumukulo na to. Wow, ang bango guys. Ayan, kung nakita nyo naglabasan ng tubig yung ating mga manok at haluin lang natin yan ng kaunti para pantay ang absorption ng lasa ng bagoong sa ating mga manok. Ayan, takpan natin ulit at hayaan natin kumulo ng 2 minutes sa medium heat. Ayan, 2 minutes na itong kumukulo, lagyan na rin natin ito ng kaunting mantika. Bakit? Hindi ko rin alam. Joke lang. Hindi ko sure kung bakit naglalagay sila daddy ng mantika pero I think ay para magkaroon ng kaunting fat at hindi nagdidikit-dikit habang sinasangkot siya. Yung iba nga nilalagay ay kaunting mantika ng baboy pero kaunti lang pampandagdag lang ng flavor. Ayan, naglagay din tayo ng freshly ground black pepper. Mas masarap kasi ang lasa ng paminta if kakadurog lang. Ayan, haluin lang natin ito ng mabuti para kumalat yung paminta. At takpan natin ulit at pakuluan pa ng 3 more minutes. Kumbaga, sinangkot siya natin sa medium heat ang ating mga manok ng total of 5 minutes. Sa isang bowl ay maglagay tayo ng sotanghon or vermicelli. Ang isa po nito, yung ganito kalaki ay lumalabas na 50 grams, so gagamit ako ng 2. Yung tingi po sa tindahan na single pack ay I think 50 grams po yun, so 2 pakete po ang kailangan ninyo. Lagyan lang natin ng mainit na tubig at hayaan lang natin nakababa dito ng 10 to 15 minutes para lumambot at medyo maluto na yung ating sotanghon. Ayan, 5 minutes na itong kumukulo. Ayan, napakabango guys. Siguradong na-absorb na ng ating chicken yung flavor. Next, ilagay na natin ating mga sibuyas.
Simutin lang natin yan dahil ang mahal ng sibuyas. O ayan, may maliit na nagpaiwan. Akala niya hindi ko siya makikita. At isingit ko lang guys, subscribe na kayo sa mga magaganda kong kapatid sa mga YouTube channels nila. Nasa description box below ang links ng kanilang channels. Thank you! Lagyan na rin natin ng kamatis para magkaroon ng sweet and acidic flavor at haluin lang natin yan ng kaunti. Sa magsasabing, ay bakit kasama ang buto ng kamatis? Kami mula pagkabata ay kasama sa niluluto ang buto ng kamatis at sinabi nila Doc Willie at Liza Ong sa kanilang channel na hindi po nakaka-appendicitis ang buto ng kamatis, ng bayabas at kung ano pa mang buto. Then maglagay tayo ng kaunting seasoning lang. If sponsored po ito, sasabihin ko yung brand. Eh hindi. Haha. Next, lagyan na natin ng tubig para sa kaunting sabaw. Guys, inuunahan ko na kayo ha. Ang ulam na to ay hindi po masabaw. Malalaman nyo yan later kung bakit. Ayan, takpan na natin ito at pakuluin sa medium heat. Ayan, kumukulo na to. Ang ginagawa ko yung mga visible na kamatis. Wow, CK, may kamatis bang invisible? Ayan, basta yung mga nakikita kong kamatis sa ibabaw ay dinudurog ko ng sandok para lang lumabas yung flavor pa niya sa sabaw. At alam niyo bang ang kamatis ay confused? Kasi marami nagsasabi na prutas siya at may nagsasabi ring gulay siya. At meron ding pareho raw. So ano na? Ang gulo, di ba? Botanically ay fruit siya. Ay basta kamatis siya. Ayan, takpan muna natin ito at pakuluin ng 10 minutes para maluto at lumambot na yung ating chicken. At habang hinihintay nating maluto yung manok ay hiwain muna natin ang ating ampalaya. Guys, tip lang ha, kung bibili kayo ng ampalaya, mas piliin niyo yung katulad nito na malalaki ang kulubot at huwag yung maliliit or manipis ang mga kulubot dahil mas mapait po yung manipis ang kulubot. Ano ba yan? Puro kulubot. Ayan, hiwain lang natin ito ng pabilog. Kung kaya mong gawing square, eh di wow. Guys, hindi ko kayo tuturuan na tanggalin ang pait ng ampalaya ha, kasi ayoko mabawasan or matanggal yung dapat na sustansya na kinakain ninyo. Masarap kaya at paborito ko tong ampalaya. Comment below guys if mahilig ka rin sa kulubot. Ay, sa ampalaya pala. Ayan, tanggalin lang natin yung mga buto ng ampalaya. Alam niyo bang ampalaya fights inflammation or yung mga namamaga sa loob at labas ng katawan? Tumutulong din ito sa pagpapababa ng blood sugar sa mga taong may diabetes. At according sa research, ang ampalaya ay merong certain compounds na maaaring panlaban sa ilang types ng cancer at mataas ito sa vitamin C. Meron din itong vitamin A, folate, potassium at marami pang iba. At after 10 minutes, malambot at luto na yung ating mga manok. At napakabango guys. Lumapit nga yung kapatid ko ang bango raw, gutom na raw sila. Ayan, ilagay na natin ang hiniwa natin kaninang ampalaya. At sunod ang ating binabad kaninang sotanghon. At dinirin na natin yan kanina para matanggal yung pinagbabarang tubig. At hahaluin lang natin yan pero huwag yung malakas na halo kasi baka madurog yung mga manok. Guys, kaya hindi ito masabaw kasi hindi siya ganun kasarap kapag bumabaha sa sabaw. Nasubukan ko na kasi before na marami sabaw pero hindi siya ganun kasarap. At saka yung sotanghon guys ay nagsisip-sip ng sabaw. Ay, sana all. Oh, wala akong sinabi ha. At para hindi rin sobrang pamait ang sabaw ninyo ay pagkalagay ng ampalaya ay saktong halo lang at huwag masyadong halo ng halo. Hindi po ito ubi halaya, no? Yung banayad na halo, okay lang yon. Ayan, takpan muna natin ito at pakuluin ng 2 to 3 minutes para maluto yung sotanghon at ampalaya natin. O, di ba hindi pa ako tapos magsalita, kumulo na? Ayan, naka 3 minutes na tayo. Haluin lang natin yan ng very light lang. Ayan. At tikman na natin to. Medyo kulang pa sa alat kapag inulam na sa kanin kaya lagyan na natin ng 2 kurot ng asin. Sana all kinukurot-kurot. At haluin lang natin ng kaunti para kumalat yung asin. At pakuluin lang natin yan ng kaunti para lang matunaw din yung asin na nilagay natin. At habang pinapakuluan natin yung saglit ay shoutout muna kay Teresita Barantes, Maria Mia Venice Garino, at kay Daisy May Pazcogin. Ayan, tikman na natin to ulit. Wow, ang sarap. Hindi siya ganun kapait tapos malinamnam na may nag-aagaw na alat, tamis at asim. Basta ang sarap guys. Approve na approve at makakarami ka talaga ng kanin. Ayan, inoff na natin yung kalan. Alam niyo ba guys na isa to sa paborito kong Ilocanong luto sa manok? Ayan, iserve na natin to.
Bago tayo magtapos, meron akong giveaway pero sa Instagram lang po. Hanapin nyo lang po yung post ko doon ng photo ng recipe na ito or ng ulam na ito at nandun po yung mechanics ng giveaways. Good luck guys! Eto na guys, luto na ang ating Ilocanong luto sa manok na may ampalaya at sotanghon. Kung nagustuhan nyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time na mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng mga updates or pwede nyo rin akong i-message sa aking Instagram, Facebook or sa Twitter. Ako po ulit ang inyong kusinerong arkitekto na nagsasabing, ang pagluluto hindi kailangan boring, smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys, ingat kayo palagi. Love you all, thank you for watching and see you on my next video.